May adlaw. So, basig tingala mo hanap mo ako sa mga adyong balay. So, atong bata nun is magwashing ka sa atong motor kay grabe jud ka akong motor. Then, ako rin sa diri wala akong jumi ko. Wala yung washing sa akong motor. Wala yung choice ang motor kundi ako ang washing. So, mag-washing taran guys. Makapagpaguman ako pang laba man. Mani ako na ako karoon maglaba. Pero unsay na mga pagpaguman ako pang laba ron guys. As in, nga mga tulo ka basket lang. Ya duha lang may kabuok. Muna nagpailang nga tapulan yung mga laba duha no. So, after ng laban guys. Karoon basa pa man ta. So, lubos-lubosan na natin, no? Mag-washing na lang tag-motor kay akong motor. Kay gasunod ba ang adlaw na si ulan din, no? Sige juga ulan din din. Grabe kayo. Again, pating ka lang tukas akong luwi taon kay akong motor. So, isip po kayo. Ngayon katag naong len. Limpyo kayo tag naong niya. Itong long so itong motor. Piti ng kaw-kawa. Ayan, tapos sa kay atong hilay para magpa-washing, kalas o kwarta. So, kita naman dyan washing. So, let's go guys! Ayan natin ito. Dali lang nag-upload si Bana o kapag nag-washing kay nasig ko ba sino na ako na kumutabar pila na dyan yung kapag washing dahil kay ako ngayon doon si Bana agi na dyan yung Bana tanong ba nakatuon ko washing sa kumotor. Sige tabulan din Higo, kaya ano kayo naman, uy. Nasa magawas na dili sa mong uli, dyan. Higo. Ang kaniyo, huwag piligo. Kapag hindi na mag-washing, uy. Tingnan ko ito pwede washing. Ilang ga. Di pa dito siya kay. Na-washing na ni motor ko siya. Nalang si washing ay. Yaw-yaw na ko din ito. Takbay mo ko ang motor. Liko-liko. Hangat mo ko din eh. Hangat mo naman ko. Ikaw, begitu.
self says no. Stop it. The other self says go. Anak, di ko na kaya na. Hi, this is Pogi. Anak! Di ko kaya. Halika dito. Halika dito. Say hi. Say hi, hi. Hi. This is Papa. Hi. Lagi po kasama ni Mama paglakaw niya. Ha? Alam siya, hindi ako makakasama din. Dito ako sa bahay. Hi! Say hi, Mama. Say hi. Hi! Wala pa din kami ligo. Kaya kami ni Mama, wala pa kami ligo. Ako talaga naligo. Galing si Mama na laba. Bye-bye! Ano mga baby? Uy! Balik. Ito na ang aftermath ng bebe ko. Tiring! Tiring! Oh, what an achievement, Charlotte! Diba? First time na ako nakawashing mo, BBB. Don't look at you! You're so pretty! Ang ganda-ganda ng bebe ko. Diba? Proud na yan ang palangga ko nito. Kasi naka-washing na ako for the first time. Ang ganda-ganda. Ang lanas-lanas. Wala nang may buling ha sa ibabaw. Kaganiya, dagan kayo nadira. Nandiyan tumbanan, lapo kayo nakaganiya. Then, see, wala na ha. Miss na kaayo. Okay. So pretty, baby. Yay. Thank you for watching. Say hi, baby. Say hi. Ayan na po siya. Ayan siya po siya. Handa na po siya handa na po siya malapok-lapok. Uulan na po ba? Uulan ka na. Kasi malinis na po siya. Handa na po siya magsama siya ng ulan. At maghugaw-hugaw ulit.